guys! Magandang araw! So today po meron tayong i-unbox na balikbayan box from our subscriber. So ito po ay para sa aking family para sa aking family and kina Auntie Mimi at kay Lolo. So ito ay nakapangalan na po kung sino ang bibigyan natin. Ito po ay galing po sa ating isang subscriber from 1965 PCC high school graduate. So ayaw po niya ma-mention yung name niya. Maraming salamat po kay ma'am. And more blessings po sa inyo at sa inyong family. So ngayon ay i-unbox natin to. Why? All man. Tanggap na yung cellphone, ha? Bagal cellphone din. Yeah. Dang! Yay! Napatay ko ano, plastic. Ayan. Mga, kasi tawag ano ganito eh? Mga tote bag. Tote bag, tibag. Tibag, anak tote bag ba? Kato mangyayari ito last na gamit kita mangumpra na to. Para siya, pang gift man na. Na? Oo. Ligon kisig na. Anak ton. Mura siya, pareha pa tayo sa Oh, siya, eco paper bag. bag. Mura siya mga eco Eco bag. bag or ka na So, para ito sa ako na payong. nating nakuha. And then, kasi tawagan ito eh. Paper box. Paper bag. Pang siguro namin ito, mga gift. Oh. Cute kayo do. So, wala pa na yung mga sulod guys ha. Ang Bisaya lagi ko. And then, ang slipper. Nakapangalan ba kanino? Iyang size kay 9. Murag size ni Lulo. Dugko Lolo. din no? Lolo. Kalulo ni, kay 9. Dako siya. 10 ro ba kung gingon para kalulo te? 10 man. Dako man siya te. Dako ayo. Pwede na po. Nine. Okay, sa kaiguan. Sa Daghan na. kaigo. No? Bagko na na sa kuha man. Bago yung nakawawang. And this one, Aka na noon. ini, Gana. 7. Murag ka Kuya Wawang, Kuya Rimar. Naon lang. Lara ninyo. Lara nila. So, yun ang itry. Oo, tara Thank you! Pwede si Esther pag ulang nagpamukay. And this one is 8. Isa man yung TL. Kuya Rodel kang Dako po yung Ako. Muha, dinipay ko sa mate. 8. Isa ko gali na ron, di ba? This one is... This is size 9? 6. Kakita na alin. Dinipay ko sa gamay ko TL. Ako ang TL is size 5. So, kang mama ni likely kay mama. And then, kini, Amo na kay lolo nimo. size 9. 9 gyapon te. 9 ito yun. Dahil akong pag 9. Oh. Ayan. Hindi ya. Isukod raman na ron. Ay Notification kaigo. nga ko ando. USA do na size. Notification Is man sa good US. Si Esther gaw na una po. Esther! Kini kay Yak ano mo na. tablecloth. Habol na. Tablecloth. Mag-tablecloth. Tablecloth mo lang. Pala ay. Sa imong hatcho ng table. Thank you, ma'am. And what is this? Tuwalya. Hala! Pang kitchen. Sundan! Pang tadtad ug Towel. Hala, tawel no. Pang tadtad ug kuan alin. Ang saan ba? Tantad na ni Carly. Carney. Mana ito ba na? Wow! Ito ba? Ano gali? Pwede may Ay, dugot tanawan tayo. eh. Ano ka butang? Cute ano. Cute kayo siya, no? Pangkahoy. Dili pang Dili, kawin. Siya ka, puto pang mo carne kung na, kawin. oy. Pagkuhan, no? Ayaw, wang pambutong, anak wang. Kutsina. Mapaha, ay. Oh, China ko no. Kutsina. Pang kutsina. Thank you po, no? Kagwapo sa kutsilyo ni, Pagkakaw or ko si Esther na Sundang. bukumuhan siya. And this one is sapatos. Ini 6 paigot ni sa kuha.
Kaya ako bitang tiil kay 5 gig siya, pero pag mga boots, dapat 6. Dapat dako mo ginagsuot. No, pag gunta. Igo kayo. After kay siya. Suuto na. Uto na, be? Igo kay siya. Thank you. Can opener. And Pero then, yung kung kagatir. marag mga kuante. Apin sa kutson. 4 pieces. Para sa itong una, no? Go pa siya color. Uniform na. Thank you po. Ito ng duha ka bukuan. Duha ka bukunda. Laro kayo. And Ano then, ba? mga Swiss Miss. So, favorite. drinks. Dami ba kayo ni Ay? Tagay ko niya, te. Oh? Ganun si Simita. Dami kayo ni. Wala, nagana ay. Ang si Esther, oh. Ala, dikit-kit man lang. Eh, yan ang gidulani. Dami ba kayo ni Do? Lami yung gano'n. Sister, baya. Bukas, ako may Ay, Daghana, butan sa salamat sa. palag ko dawat na. Guwapa kay Miminday ba? Oh, tanawa, gaduwa ko siya. May hagbong. Public, pagka-package me. Na yun mga can opener. Daghana, oy. Can opener. Can opener. Kini kay peeler. Peeler. Daghana, kasi klase man. And then, dala. Daghan siya. Ang bangay giray tani. Napa. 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 Oh, ang green kit kayo. Napa. Apa gitu? Halaan. Napa. Napa. Wow. Daghan kaayo. Thank you, ma'am. Hanay. Oh. Sige. Kini siya. Pillowcase. Ang punda. Pindot siya. Kay satin. Sinawon. Dayon, kini kay size. Parang akong broad pen gihapon eh. Tagko gid siya do. 9. Nag-uol ko basin mali ang akong ipanghatag ng sizing ba. Kilo na sa mga lalaki, man ang size. Oh, you know, sa laki gyud. Ang laki. Ito mga red oy tignaw. Kapag yung peeler. Ano na ay kuan? Kutsara. Kagwapa eh. Thank you po. Ang Esther ko, signadangad. Kung nagandang Swiss mix yun. Naghandip kayo team. Angay kitang tanan ani. Tere! Naghan kayo. Ay, sama. Tara. Kini kay murag. Dili pa rin pa na ikuan sa bedsheet eh. Ilay. Pagkatay ka itong Pagtrabaho ba na? Ang trabaho mo na. okay. Pang trabaho. Murag Construction para ni Sa kuya ba? construction ba? Kanang detektor. para. Like, makita ko. Para makita ka nagtrabaho ka. O kung ngit-ngit, okay. mag-overtime, mo siga man na, ay mo, hayag man na siya mo, siglaw. Ano, nadako kayo nga tasa. Buhong ang kape. Duha ka kape na naigo. Ang kape. Orag mo ay kung masadaw mo gamit. Ano yun sa ibang design mo na? Orag gamiton ginato na eh. Kaya wala yung tunga mo sa imong lover. Sarap. Ipunan na pusi. Tago sa natin yung orag tayo lover. Gawa kay cute. Muabot ng lover. Tapos, another towel. Now, ano ko siya? Home, the place where love grows. And lastly, Sandal. wala, ang paigo butas sa karo, kinilig yung butas. Ang butas sa gid, naguba naman gaya pero ang butas sa dugay na sa panahon ba. Si Esther po, sige, duwa. Kini kay size maning mama or ni Auntie Mimi. Ayan. Ayan, yun lang po lahat. And thank you, ma'am. More blessings. Ingat kayo palagi. Bye-bye. Ayo. So, ayan guys. Ito lahat sa aming family. And then,
Ayan ang aking boots. Nakasyang-kasya po sa aking paa. And then, ang ating Swiss Miss ay pinaghahati ko po sa apat, kina Auntie Mimi. And then, andito po kasi yung mga cousin ko from Cebu. So, binigyan ko na din sila. And ito po lahat sa amin. Thank you so much po. Mat! Ako suoto, hindi na ako magtinil. Kaya busot ako sinilas. Wala lang guys, mga chinilas, para kalulog ka Kuya Rodel, katibimi na sandal, then ang walang gibahin ang mga kuan, sheets, towel. Thank you. Thank you. Salamat! At ito naman ay kina Auntie Edilon at Kuya Erning, Uncle Erning sa bukid namin po. So meron silang chismis at saka chinilas at saka itong mga bead sheets. And ito po ang aking cousin from Cebu City. Ayan, nakatanggap na din po. Nakatanggap din po. Thank you so much. Thank you. Pinakahati na lang po namin yung pinadala ni Mom. Thank you po. Ingat.